Uh, mga kaibigan, isang magandang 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 araw na naman muli uh, sa inyong lahat. Uh. Sa, ating pong at syempre, sa ating mga ginigiliw na mga taga-subaybay at siyempre sa ating mga ginigiliw na mga kapatid, kapapi at siyempre kapatid na mga ka-business Magandang araw po sa inyong lahat at sa ating mga kapatid na mga UFW sa Mampanig ng Mundulo. Um, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Buhay na mga kaibigan, sa araw na ito, ang ating pong vlog ay patungkol po sa vlog ni Papa Dins ito ho ay patungkol sa kay Tatay Renato sana po ay tapusin ninyo ang vlog nito hanggang sa dulo sapagkat magkakaroon po ito ng uh, tatlong party una ay panoorin natin ang, ang uh, short clips na ating pong napili pangalawa ay analyze natin yung problema at ang pangatlo ang ating pong reaksyon proper or recommendation alam nyo mga kaibigan nagulat po tayo ano po nagulat po tayo sapagkat uh, Grabe po ang nangyari. Nakita accidentally ni Papa Dins itong mga anak ni Tatay Renato. Ito panoorin natin. 50 na lang yan. 50 lahat ay. Oh, 60, 60 dapat yan. Eh 50 pesos lang pera nila. Ah, oh, ganun. Ang nakiusap po sila sa inyo. So ito ito mga kaibigan, yung uh, mag-U-turn si Papa Dins na abutan niya yung mga bata doon sa kainan. Actually 50 pesos daw yung binayad sa kanilang tatlo. Ah ah. Kundi naman ayos sila. Oo. Kasi Ano kasi na yung ulam nyo? Pa pa natin. grabi oh, grabe mo babae naman sila no kasi na po. So, isang malaking katanungan dito ngayon mga kaibigan, mga kapatid at ah, mga giliw ng mga kabisnes at kapapi. Bakit Nandito sa lansangan itong mga batang ito Gayong nag-aaral ito Ito ay mga scholar ni Papa Dins Kung inyo pong matatandaan Binigyan ito o uh, binilhan ito ng kumpleto Mula sa sapatos, damit uh, Hanggang sa mga school supplies Pero ang malaking katanungan Bakit nandito? So, nung inusisa at tinanong ito ni Papa Dins uh, Sinasabi nila na Wala daw pagkain sa kanila uh, Yung ibang kapatid niya nangangalakal Kaya, Ang nangyari ah uh, matapos kumain ay parang uh, uh, nagdadampot si Papa Dins ng mga bata sa kalsada. <laughs> ha, napunta. Uh, ito si Nakaya. Ayun sa akin lang naman mga kapapi, dapat di ba nag-aaral sila. Mm -hmm. Baga, uh, yung mga ganyan, may sapat naman din po yung binigay nating uh, puhunan. Ano, ano. Ayun. So, nakakataba ng puso itong uh, si Papa Dins. Very concerned siya. Itong kasi pamilya ni uh, Tante Renato ay binigyan na niya ng puhunan. Yung mga bata ay scholar. adim ah, ito. Ayan, ho. Ayan sila, mga kaibigan. Ito yung nakakatuwa kasi parang nagulat sila nung uh, pinick up na nga po ni Papa Dins, ano po, itong mga batang ito. Pero, mga kaibigan, bago po tayo magpatuloy, ano po, uh, sana po ay bisitahin natin, ano, ilalagay ko sa ilalim ang link ng mga... Uh, uh, bidyong ito. At pagkatapos po mga kaibigan, ay i natin si Papa Dins. And of course, sana po ay i din natin si Kabisnes. Sa ngayon po ay patuloy na umaangat na umaangat na po ang followers ni Kabisnes. Ano po? So, sana po ay tulungan natin at masuportahan natin na sa taong ito ay maabot niya. Uh, ako nga ho ay 1 million subscribers pero sabi nga niya sa 400 ay masaya na siya. Malakal kayo? Ha? Bakit kayo nangangalakal? So itong mga bata ay nangangalakal, sabi nila, no. Ang nangyari sinakay ni Papa Dins tapos sa uh, dinala niya doon. Ngayon si Papa Dins ay laging may bitbit -bit siyang pangbanat, ginawa niya ay ibinigay na lang niya doon sa kay Tata Renato. So, sa pagtatapong ito mga kaibigan, dito tayo nagulat uh, sa mga winika ng Tata Renato dahil hindi pala niya alam na itong mga batang ito ay lumalabas. Ayun, oh. ayun, na sa akin yung kasi nung una, nakita ko Nagkamot ulo na lang itong si Tate Renato mga kaibigan Sa pag-uusap nila ni Papa Dins, tinanong siya ni Tate Renato At ah, tinanong siya ni Papa Dins kung kumusta yung business Ang sabi naman ni Tate Renato Every Saturday and Sunday lang siya nakapagtitinda Well mga kaibigan, kung ganong sitwasyon, Sabado at Linggo lang siya nakakapagtinda ano ang mangyayari sa kanila sa loob ng lunes hanggang biyernes. Pumapasok yung mga bata. Kaya ho, dito napagtanto ko na tila hindi natin masisisi itong mga bata na lumalabas sa lansangan, nagdidelensya, kasi maaring kulang nga ho yung kanilang pagkain. Pero tinanong ni Papa Dins, may pagkain daw kayo? Sabi naman ni uh, Tate Renato, mayroon. Ano po? Maaaring kumakain nga ho sila, pero hindi sila sapat. Alam niyo ho mga kaibigan, ito po yung napakalaking senaryo ng tunay na pinakamahirap para sa katayuan ni Tatay Renato dahil una, mayroon pa siyang binabangtayang sanggol. Sa pagkakataong ito, paano sila magsusurvive? Unless lang na itong mga batang ito ay magkaroon ng disiplina sa sarili na pagkatapos sa school ay tutulong sila sa mga gawaing bahay, yung kayang magsaing ay magsasaing. Kaya nga lang, mga bata pa ba sila. Isa lang ang malaking uh, may edad na, no, yung high school na lalaki, panganay ni Tatay Renato. Pero nag-aaral. Now, sa ganitong klaseng sitwasyon, alam niyo ho mga kaibigan, uh, ako po, ang tanging maire ko lamang dito is magkaroon ng sakripisyo. Kasi kung hindi sila magsasakripisyo, maaaring maubos yung kanilang puhunan. At kapag naubos 'yan, wala sila magba zero sila. So ang gusto ko sana uh, na rekomendasyon, kung maaari, is magsakripisyo itong panganay, kung maaari lang pansamantala huminto muna sa pag-aaral. Bakit? Kasi siya lang yung may kapasidad na tumulong maging katuwang ni tatay. So ibig sabihin kung pansamantala huminto siya, may mag-aasikaso sa kanilang tindahan. Makakapagbuka sila mula lunes o sa isang linggo. Si tatay naman magbabantay, pwedeng magsalitan sila. Pangalawa, itong mga batang ito na maliliit na nag-aaral, matuturuan pa sa kanilang mga module at masisiguro mababantayan na nasa kanilang bahay. Hindi ho masama ang pagsakripisyo pansamantala sa ganitong klaseng katayuan to survive para mabuhay sila. Kasi kung pipilitin ni tatay na paaralin sa high school, yung kanyang panganay, at sa ganitong sitwasyon, patuloy na mangyayari, una, papano sila magsusurvive? Kahit sabihin pang binibigyan sila ng pagkain ni ka-business, eh syempre, hindi naman makakasapat yung ibibigay sa kanila doon sa pangangailangan sa isang buwan. Ipapano eh, kung maubos yung puhunan? hindi e wala na silang paninda. Alam nyo mga kaibigan, nakakalungkot isipin itong oh, pangyayari dito kay uh, uh, Tatay Renato. Sa mga magpapamilya, sa mga nagbabalak magpamilya, o sa mga aksidente ng nagkapamilya, malaking aral po ito. Panoorin po ninyo at napakalaking aral po ang makukuha natin dito. Una, hindi sa lahat ng pagkakataon ay hahayaan lang natin ang init ng ating katawan. Malaking responsibilidad kapag nabuo po yun. Kasi papakainin mo yan. Ang senaryong ito ni Tatay Renato ay isang senaryo na pwedeng kapulutan natin ng aral sa pagdisiplina ng ating sarili. Na hindi po kung wala tayong sapat na income ay hindi po maganda ang pagpaparami ng anak dahil ang magsasuffer po niyan, ikaw mismo at ang mga bata sa hinaharap. Katulad nga ng nangyari kay Tatay Renato. So doon po sa recommendation natin mga kaibigan, ito po naman ay opinion ko. Kumbaga win-win solution na po ito para ma-survive lang sila. It's either yung panganay niya, pansamantala, huminto sa pag-aaral, pansamantala lang naman para may mag-asikaso sa pagtitinda, may mag-asikaso sa kanilang bunsong uh, kapatid and at the same time sa mga batang ito makakakain pa sila araw-araw ngayon kung medyo maganda-ganda at maluwag-luwag na sa kana or kung tutuloy man sila sa pag-aaral lahat itong mga batang ito ay idisiplina na kung maaari ay pwedeng sila din habang nasa bahay sila pwede sila ang tumao sa sa tindahan or sa sa kapatid nila no salitan lang kasi yung babae pwede nang ano eh pwede nang magsukli and at the same time nakakapag-aral sila pero tila magiging mahirap yan sa kanila dahil mga maliliit pa ang mga batang ito at ang kanilang kaisipan at kamalayan ay nasasakop na ng kanilang komunidad sa sa paaralan kita nyo naman sinasabi ng ipapadin cellphone so mayroon na silang mga balak, naglalaro na sa kanilang isipan itong modernong mga kagamitan na nakikita nila sa paaralan. At tila na insecure sila kung wala sila. Bakit? Nagtatanong sa kanila, bakit wala kami? Plus, nasusundan ng kalam ng sikmora so ang mangyayari, magdidilin siya sila. Sariling dilin siya. So, ayan, para po hindi mapawariwara ito mga kaibigan, Uh, ako po naman ay suggestion lamang yan na kung sakali ay pansamantalang huminto muna yung panganay, tumulong muna habang wala pa sila. Kayo po mga giliw na mga kapatid na mga kabusiness at mga kapapi, ano po ang inyong rekomendasyon? Sama-sama uh, po natin uh, mag, uh, pagbigyan o magbigay kayo ng rekomendasyon at alam kong nababasa din ito para sa ganun ay magkaroon ng konkretong uh, idea maformulate yung idea ni Papa Dins kung paano niya mabibigyan ng saktong provision itong pa, uh, pamilya ni Tatay Renato. May gilab-shoutout po mga kaibigan sa ating mga kapatid na mga nagsusubaybay at uh, patuloy na sumusuporta sa ating pong channel, ang ating pong Team Ayuda Revive, uh, ate Ligaya, kay NSB Oficial, uh, kay Miss Jonah, sa lahat ng mga nandyan. And of course, mga kaibigan sa ating team Bornibol, Sir Lee, Admin uh, Burnable, uh, Sir Willie, uh, da Whitey, si Kapangarap, may galab shoutout sa iyo. Uh, of course, ang ating pong tim uh, team Budol, nandiyan po sila Busal, team Banana, si Pransya, at uh, ang ating pong uh, isa pang team, yung ating Pima, nandiyan po si Rems Arat, uh, po si Boss uh, Rapi mapagmahal. Ibre Mandy, si Rocky, si Angel. At yung bago ngayon, mga kaibigan, mainit-init pa na team na sumusuporta. Nandyan sa atin ang Team Legit, headed by Kent Celeste. Aha, ayan mga kaibigan, Kent Celeste. Nandyan po si The Shining Pilipina, May Luzada, nandyan din po. Of course, mga kaibigan, Team Bungot, may uh, Sir Anthony, Simple Vlog, Mingilab Shoutout, uh, Delatory Vlog, Mingilab Shoutout, Uh, missing Kids, Miguel Agalab Shoutout, uh, Triple uh, E Moto Vlog Andiyan po sila uh, to Michael TV Vlog, Miguel, Miguel Shoutout, uh, The Sister F Siblings At sa lahat ng sumusuporta Boy bueno, mga ibigyan, sana po ay suportahan din po natin ang ating mga charity vloggers. Unahin po natin, siyempre, ka-business official, Papa Deans. Ayan po si Kalinga, prab. I, uh, puntahan po natin. Napakaganda po ng kanyang mga video sa ngayon. Ano po? Sobrang viral po. Siyempre, Bal Santos Matubang. Uh, at iba pang mga charity vloggers na ang layunin ay tumulong sa atin. Sa muli po mga kaibigan, ito po si Taong Gala. Hanggang dito lang po muna ang ating uh, reaction. Sana po comment down below. Again, bago po tayo magtapos mga kaibigan, sana po pag-isipan natin. Ang pag-aasawa ay hindi kaning isusubo na kapag napaso ay iluluwa. Malaking responsibilidad dito, higit lalo kung dadami na po ang ating mga anak sapagkat ang kanilang kinabukasan ay nakasalalay sa ating balikat. Kung walang sapat na kita, dapat po ay planuhin ang ating pong pamilya. Hanggang sa muli po, magandang araw po sa inyong lahat.